What's up mga por? Yan. Lakwatsa na naman tayo mga par. Pero malapit lang naman. Doon ulit sa may kung saan saan pa yan? Kung saan tayo pumunta sa ano? Dami kung sa doon sa may Highlands Cafe, pero mas mataas pa doon. Yung tatlong bundok daw. Hindi ko pa napuntahan, pero sila napuntahan na nila. Three Hills. So doon kayo mag-almusal, tapos tingnan ko mamaya kung mapagtripan kong pumunta sa south or kung saan man. We'll see. Itong ayoko sa kurbada, yung pababa. Itong hindi ko makabisa. Sarap naman nun. So daan lang ang problema dito, no? Medyo malubak. Masiselan dyan. Ayaw ng lubak. Siguro hintayin nyo na lang siguro na ayusin. Maayos to. Pero hindi naman siya yung rough na rough. Binabagalan ko lang kasi meron silang nilagay sa likod sa box ko na liquid. Oo, ayoko talagang sumabog eh. May mga manok to, baka maging tinola kayo. Lintik na mga to. Ganda tumira dito, pero yung ganito kalayo sa bayan, medyo pag-iisip-isipan. Layo eh. Hindi na makakaganda bago malayo na sa kabias na. May kailangan kong pagkain o emergency. Layo sa katotohanan. Yun, may hirap ang 4 wheels dito mga par. Ito kasi maliban na lang kung kailang pupunta dito, okay lang. Kung makakasalubong nyo lang naman, mga nakabike, mga nakamotor, dala lang. Sakit. Set sa mata. Ay.
pag to nabuhos. Di ko na pa naman mapapansin pag nabuhos kasi hindi ay nakatakip yung drain ano niya. Kala ko kasi doon na rin yung mainit na tubig sa taas. So hindi ko naman alam na magdadala pa ng mainit na tubig. Ayun, ayan. Ito, hindi nagawa dito. Kaya sa mga masiselan dyan, maayaw ng lubak. Ito lang naman ko, konti lang naman pala. OA ko naman. Overtakean tong may dala ata silang baby. Ayun yung nasa gitna nila. Hirap na, dayo pa naman tayo. Doon na lang natin sila. Hintayin ko na lang kung magbibigay siya. Kung mataas nga, mas mataas tayo sa tower, oh. Joke lang. Yan, ganda dito. Ganda ng tanawin. Oh shit man, mali ang pinuntahan ko. Ayan, majority malubak talaga mga par. Kaya sa mga siselan dyan. Pero kung gusto nyo naman puntahan, matitiis naman yung mga malubak. Huwag nyo lang bilisan kung maselan kayo. Hindi naman siya ganun ka rough, pero rough pa rin, di ba? Binabagalan ko lang eh. Yan nga, uulitin ko na paulit-ulit ako eh, no? Hulog. Ayoko na magtiwala sa mga buhangin. Minsan yun na akong ginago. Hindi naman tayo nagmamadali. Saan ba? Doon ba? Yun ata eh. Saan yung isa? Saan yung dalawa? Oh, ito bundok, isa. Tapos saan yung isang bundok? Three Hills tawag nila dito eh. Uy, may aros kaldo. Doon, try natin doon. Masarap magluto yung mga ganito, mga nasa malalayo. So ito, may isa pang tindahan siguro. Ito siguro yun. Hindi pa. Yan, di makakakuha ng magandang angulo. Kahit kailan naman di ako nakakuha ng magandang angulo. Saan po ang tanawin? So dito na iiwan ng mga motor. Okay, I got it. Ito may dalang bata pa to eh. Dito din sila pupunta.
Oh. Oh. May tali. Para saan to? Ay, wow, dakal. Ayo. Yung kaputan yung dilig mo. Kaputan, balo. Boy ka na. Gaputan naman, yung dilig. Kanto. Ubo kanto. Ubo kanto, tampre. Gimana? Ujalan. Wala mga dalan. Ngali tayo ang pati dyan dyan. Hindi mo ba nag-ano? Kurang-kurang ako ano.